Diyan na ako. Yeah. Diyan di kawi. Reels sama reels. Yeah. Mawi iwam. Mga yung taga-bukid. Sandok wala. Sarara. Naglisod ko. Wala na, di na maunsa kay gidubli ko na. Sakuan na siguro. Sani? Sili. Ito daan mo ba? Yay! Word. Dito na ito ng kuhan. Yay! Good! Wala na. Ay, daghan na ako kasi. Para pila rin. Tapos tubig mo rin.